Hallelujah. Minamahal. Hallelujah. Ang ating naramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Atin siyang purihin na daw sa puso. Hallelujah. Itaas natin ating mga kamay. Let us worship the Lord from the bottom of our heart. Hallelujah. Yes, Lord. The children need you, God. We need you so much, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Natin ang banal na presensya. And receive the Spirit of Jesus. Receive the Spirit of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Samantalahin po natin. Mabating na lang naman. Ang kinabanaan na presensya natin. Hallelujah! Hallelujah! Thank you so much for this. Thank you. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.